Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, #SweetCaroline. And andito kami ni Rosette. Hi! Andito kami sa Resorts World. And we'll try the iconic skincare facial. Deep cleansing, exfoliate, magic lifting, and light therapy. So, see you at Iconic Skincare. But before that, please like and subscribe. #SweetCaroline. First, papasok tayo sa isang skin analyzer para mas analyze yung skin. Makita natin yung skin condition mo dito and then yung skin type mo dito. So, here I am sa Iconic Skincare and i-avail kong service ay yung magic lifting with deep cleansing and detox. So, so this is exclusive lang sa Iconic yung machine. Yes, ma'am. Actually, this one po ng mga machine ng Iconic is a lifetime warranty. Ito po is for the cleaning pang mga daily soap, and then we have for the exfoliation. Meron siya dito, ma'am, sa gilid-gilid para sa mga ilong, and then sa dito banda. Kasi madalas hindi natin nalinis na maayos. Okay. So, yun. Kuminsan ako nga, yung nagagamit ko, hindi ko masyado nakakonsentrate sa mga gilid-gilid. Kasi walang ganito mo. Oo. So, yung mababaw na surface lang. Ito kasi mga panglahatan eh. Actually, pwede mo siya dalhin sa shower kasi siya, water repellent. Hindi siya delikado mabasa. Hindi po. Para na siyang ma'am. Pag sinachurch siya, top lang siya. Tsaka siya, rubberize. This is the Pure Excellence Peeling Gel. So, yan ang pang-exfoliate. Pure Excellence Peeling Gel. Mga kaka-sweets. lang po, pang buong face na. Okay. So, bakit ba tayo nag-exfoliate? Ano bang reason, Jasper? Nag-exfoliate tayo ng skin kasi nung skin natin is nag-rejuvenate every 7 days. So, naiipon ng mga dry skin and dead skin natin every 7 days. Na hindi natatanggal ng mga ordinaryong soap and cleanser lang. So, mas maganda mag-exfoliate tayo ng skin para matanggal lahat ng nakabar sa skin mo, like dry skin and dead skin. Mga ka-sweets. May reporting pala ang nagaganap dito, madam. So, ganyan lang siya application niya, ma'am. Ganyan siya katipid. Kakalat lang. Ng 1 scoop. So, kasi ang alam kong ine-exfoliate, syempre yung invasive talaga. Diba? This one is like a diamond peeling po, pero natural way lang siya. Hindi siya nung tinatanggalan ng top layer ng skin. Kasi nakakanipis yun pag sobrang po, diamond peeling. Okay. So, ito, magpipil din? No po. Ang gagawin lang niya po is deep cleaning. Tatanggalin niya po lahat ng nakabrush sa skin mo, like mga dry skin and dead skin po. So, ito na yung exfoliation process. So, ito na yung vacuum. So, ang Elevation is brand name. Tama? Opo. Okay. So, Iconic. Ayun talaga yung pinaka-clinic lang. Tsaka yung mga, mga gamit yan is mga machines.
medical devices. Sarap ng feeling ng binavacuum yung skin. Ano siya ha? Maganda, gusto ko yung vacuum niya. Okay, hindi lang parang suction na ano, pero parang feeling ko na lift niya ng ano. Natataasan pa ito ma'am ng pressure. Ng frequency. Opo. Gusto niyo matry mo? Parang na. Or tama na to? Baka naman mapunit ng skin. Hindi naman. Ito po nung pinaka... Sige, tingnan natin yung maximum. Ano ma'am? Ay ha, maganda nga. Okay na kayo mo. Oo. Hindi naman siya masakit. Pero ano mo yun, nafe-feel mo yung pressure dun sa skin. Na hindi lang siya para talagang simpleng suction. Pero yung nasasak niya yung, parang feeling ko lumilinis. Kasi na-open na natin yung pores mo. Oo, so open na yung pores. So that nasasak niya ang blackheads and whiteheads. Mas prefer ko yung high pressure. Oo, yan. Anong second or no? Second, yung second. Bawasan natin. Hindi naman siya nakaka-red ng skin. Kahit na mataas yan. Medyo sensitive po ba ng skin niya ma'am? Hindi naman masyado, pero... hindi naman yun. Natural lang minsan ma'am na mamumula. Kasi binabak yung skin mo. So, what's our next procedure? Gravitally mass. Okay, so this is for po, mga dark spot natin. This one is good for siya, once a week application. Ito na yung cream and mga ilang minutes siyang 5 days ma'am. 5 days? Wow! Sarap matulog ng 5 days. So guys, very relaxing yung procedure ng cleansing and then nag-exfoliate. Ayan. So, maganda yung pag-suction ng skin. Napifeel mo parang nakukuha talaga yung dirt at saka talaga masasak out yung blackheads. But later, tingnan natin kung anong effect. And ang maganda kasi, na-analyze ang skin bago tayo nag-procedure. Ito na. After 5 days, nakababad na ako. So, this is the... After 5 days, inches, gumagano ba yun? SpongeBob. May mga ganun kayo ma'am. 5 minutes later. Mga ganyan. Okay. Okay. Is this the perfection? Ano po? O Petra naman ito ma'am. What's this? O Patra. O Patra. Same? Same lang rin po ng niya. Yung purpose niya ng benefits. This worm is the red light para mag-penetrate yung mga product na ina-apply natin sa skin into deep layer. So, kaya nag-deep cleanse siya. Kaya, di ba kadalasan ma'am, pag nagmamas tayo overnight. So, pag gamit na ito ma'am, no need overnight na. Okay. Kumbaga pang booster siya. And then, kailangan pag gumagamit ka ng mga gantong machine, mampataas lagi. So, is that yung lifting effect niya? Yes. So, bakit ang tawag sa procedure na to magic lifting? Actually, wala pa dito ma'am ng magic lifting.
Okay. So, it's just booster para yung benefits ng product is mag-penetrate sa skin. So, after ng mask, ito na nung tatawag natin magic lifting nung 60 seconds. Just like a Botox po. In a natural way. Without surgery, non-invasive po. Okay. So, habang nakababad ang aking face ito sa mask after nung booster machine na yun, it's like Perfection X, pero iba naman siya. Pero it helps the products to penetrate into your skin. So, ito pala, pag nag-exfoliate tayo, mas nag-deep penetrate yung cleansing. So, yun ang tinatawag na deep cleansing, yung exfoliation. So, mas effective mag-moisturize and mag-apply ng serum kasi hindi lang siya sa top layer ng skin na pupunta kung hindi sa deep layers ng skin. Okay. So, wala pa tayo sa ating magic lifting. So, na-remove na natin yung mask. Okay. And then, ayan, naramdaman ko na yung linis ng skin. And nag-light na rin, Tapos, yung pinaka-importante mga after is maana natin yung mga lines. Mag-lift. So, this is the natural Botox. Yes. Okay. Tapos hukay gamit ng facial reaction para mas madali mag-penetrate ang product sa skin. What do you mean facial reaction? Smiling, ganyan. Maganda yun sa mga laugh line, wrinkles, yan. O yan, kasi sabi ni Jasper, bawal magsalita. Paano ako magbablog niya? Bawal magsalita. Anyway, ang na-feel ko dun sa natural Botox na yon is nalilift yung, so nag-concentrate siya dito sa lines dito, and then yung ibang laugh lines. So, ang na-feel ko in general is parang nababatak siya. Nalilift yung skin. So, ito muna yan. So, compare natin dito. Okay, anyway, this is Jasper. Siya yung gumawa sa akin. Ang gaan ng kamay niya, and then masarap yung pag-massage niya dun sa face while kini-cleanse at saka yung cleanse yung aking face. And maganda yung explanation ni Jasper about the exfoliation. So, bakit mahalaga yung exfoliation? So, ngayon ko lang din naman nalaman na ang ibang products pala hanggang top layer lang ng skin. So, thank you so much, Jasper, for the explanation. Welcome. Okay. So, I will recommend Iconique Skincare. So, na-analyze yung skin ko. And, of course, nasa sa inyo na yun if you want to buy the products. They're selling all the products. Yes. So, overall, I recommend Iconique Skincare. So, the machine, yung ginagamit is Petra. Petra. Okay. The machine also yung, naka-help din siyang,
parang siyang booster, okay, to help the product penetrate the deeper layer of the skin. Okay? Ayan, para daw ako nag-throwback. Ng ilang years ba yan, di ba? Okay. So, si Rosette, anong procedure? Brightening. Ay, brightening glow. Okay, brightening glow. O, di ba, nag-brighten ang kanyang glow. O, di ba? Ako naman is the magic lifting. So, na-feel ko naman talaga yung pagka-lift ng skin and na-brighten din. And masarap yung exfoliation. How do you recommend Iconic Skincare? Good. And of course, Jasper and Manager team. Manager team. Okay. So, thank you so much. Okay, mga sweet subscribers, I recommend Iconic Skincare. Yes. So, please like and subscribe. #SweetCaroline.